Take. Palabas na. 2 oras na kami dito pero bumalik din kami dito sa pinanggalingan namin. Nakainis. Kalay mo yun, 2 oras. Tapos parang ilang metro lang. Oh. Mga 40 meters lang. Yun. Dito na naman. Yun yung mga sumuot sa ilalim ng... Oh, dito. Ganda. Daming sandwich. Oh, bilis mo bro. Bilis. Dali ah. Saan si Kuya Edwin? Wala, baka hindi na ata makita. Ayun. Ha? Uy. Lumabas na kami sa butas. Ano natin dito ah? May stasyon dito eh. Stasyon dito eh. Oh, eh no. Tama yung... Ayun o, grabe yung... Usok. dito? Dali. Ay, usok niya. Saan Kita mo sa galing? dingding? Edwin? Saan? Wala no? Dito ako Edwin. Yay! Wala naman dito. Sana eh.